So, good morning. Morning. Hey, say good morning. Say good morning. Good morning. Okay. So, good morning po. First day natin sa Saskatoon. Unang umaga. So, from from Toronto. Lumipat kami dito. So, nakakuha ng magandang opportunity. And try namin tong life dito sa Saskatoon. Kung kamusta naman. Pero siguro magiging okay naman kasi meron naman kami nakuha ng trabaho. And papakita ko lang sa inyo sa Toronto ibang-iba. Dito. Yan. Nako. Sa Toronto, negative 1 lang ngayon. Dito negative 16. Sabi, mas lalala pa daw ito ngayong susunod na mga araw. So, yun nga. Lumipat kami dito. So, try natin i-video yung mga lugar dito sa Saskatoon. And thank you nga pala sa aming mga kaibigan at family dito na nag-welcome sa amin. Yan. Yan. Yung isa naming kaibigan na yung mga business nito, lagyan namin yung Facebook link nila. Yan. Anong oras na? Alas 8:30 ng umaga. Ang sunrise daw is 9 AM. Kaya medyo madilim pa. Hindi naman madilim pa, pero yan. 9 AM daw ang sunrise ngayon. So yun, meron tayong mga kaibigan dito na isasama natin sa ating video para mapagtanungan naman kung ano bang mabuti dito sa Saskatoon. Mabuti naman dito, pero syempre yung guide, di ba? May mga family naman kami dito. So see you later po. Mag-check out na tayo sa hotel. Pupunta na kami sa nakuha naming apartment. Sabi, bibigay daw yung susi na mga around 10:30. So, alas 10 na. Hinihintay na lang namin yung susundo sa amin, yung tutulong sa amin para mag-hakot ng mga gamit. Anong ginagawa mo? Hoy! Baby! Psst, say hi! Hi! Tingnan natin sila. Pakita ko sa inyo yung labas pala. So yun, ito yung labas ng hotel namin. Puro snow. Buti na lang hindi umulan ng snow simula nung pagdating namin kahapon. Dito na kami nagpalipas ng oras namin, nagpahinga kasi yung pag-alis namin ng Toronto madaling araw. Pumunta kami ng airport na mga bandang alas 3 ng umaga. Sinundo kami ng mga kaibigan namin. Hinatid kami sa airport. So yun, papunta na kami ng apartment namin. Si Kuya Norly, family friend namin. Neighbor namin siya sa Pilipinas. Yeah, neighbor namin sa Pilipinas. So, nandito sila. Ganyan ang buhay nila dito sa Saskatoon. Yan. So, papunta tayo ngayon. Sila sumundo sa amin. Tapos yung isang sasakyan si Kuya Jack naman, yung bayaw ko. Hi kids! Hi boys! Lamig no? Sobrang lamig dito, grabe. Mas malamig dito sa Saskatoon kaysa 10. o negative 10 ngayon. Sa ang alam ko sa Toronto ngayon is 1 degree siguro o negative 1. Mga ganon. Sila tumutulong sa amin dito sa paglipat namin dito sa Saskatoon. Sila naman sumalo sa amin dito sa Saskatoon. Pagdating namin kahapon. Yan. So, sa mga future video natin, kasama natin si Kuya Norly. Diba? So, advantage naman din yung yung paglipat namin kasi advantage yung meron ka ng kakilala sa isang lugar. Kasi pagdating pa lang namin, pinasa na yung sasakyan niya sa akin, no? Gamitin mo tong sasakyan ngayong araw kasi wala pa kami sasakyan. Siguro bukas pa namin makukuha yung sasakyan namin. 'Yan. So, big thanks sa mag-asawa si Ate Kai and si Kuya Norly. Mga
ka. Yeah. Yung bahay namin sa Bicol, ilang street lang bahay na nila eh. Kalaro sa basketball eh. Yeah, sa may basketball court ni Kuya. Pero batang-bata pa ako nung nakapunta si Kuya Norly dito sa Saskatoon. Before sa ano siya, sa Ontario. Then lumipat. Maganda yung kwento niya eh, yung paglipat niya dito sa Saskatoon kasi hindi niya daw alam kung saan ba yung Saskatoon. Part ba ng Canada? Part ba ng Canada yan? Yan. So, diba, makikipagkwentuhan tayo kay Kuya Norly soon sa mga future video. So, let's go.